이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보겠습니다. 요한계시록 17장 1절로 18절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 17, verse 1 to 18. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po natin basahin. 또 일곱 대접을 가진 일곱 천사 중 하나가 와서 내게 말하여 이르되 이리로 오라. 많은 물 위에 앉은 큰 음녀가 받을 심판을 내게 보이리라. Ang mga hari sa lupa ay nakiapig sa babaeng ito, at ang lahat ng tao sa sanlibutan ay nilasing niya sa alak ng kanyang kahalayan. 곧 성령으로 나를 데리고 광야로 가니라. 내가 보니 여자가 붉은빛 짐승을 탔는데 그 짐승의 몸에 하나님을 모독하는 이름들이 가득하고 일곱 머리와 열 뿔이 있으며 Ang damit ng babae ay kulay ube at pula. Ang kanyang mga alahas ay ginto, mahalagang bato at perlas. Hawak ng isang gintong kopa na puno ng kanyang kasumpa-sumpang mga gawa at kahihiyang kahalayan. 그의 이마에 이름이 기록되었으니 비밀이라 큰 바벨론이라 땅의 음녀들과 가증한 것들의 어미라 하였더라. At nakita ko ang babae na lasing sa dugo ng mga hinirang ng Diyos at sa dugo ng mga martir na pinatay dahil kay Jesus. 천사가 이르되 왜 놀랍게 여기느냐? 내가 여자와 그가 탄 일곱 머리와 열 뿔 가진 짐승의 비밀을 내게 이르리라. Ang halimaw na nakita mo ay buhay noong una, ngunit patay na ngayon. Muli itong lilitaw buhat sa napakailalim na hukay at tuluyang mapapahamak. Ang mga taong nabubuhay sa lupa na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay mula pa ng likhain ng sanlibutan ay manggigilalas kapag nakita nila ang halimaw sapagkat pinatay na siya ngunit muling lilitaw. 지혜 있는 뜻이 여기 있으니 그 일곱 머리는 여자가 앉은 일곱 산이요. Bumagsak na ang lima sa kanila, naghahari pa ang isa, at ang huli ay hindi pa dumarating. Pagdating niya, sandali lamang siyang maghahari. 전에 있었다가 지금 없어진 짐승은 여덟째 왕이니 일곱 중에 속한 자라 그가 멸망으로 들어가리라. Ang 10 sungay na nakita mo ay 10 haring hindi pa naghahari. Ngunit bibigyan sila ng kapangyarihang maghari kasama ng halimaw sa loob ng isang oras. 그들이 한 뜻을 가지고 자기의 능력과 권세를 짐승에게 주더라. Makikidigma sila laban sa kordero, ngunit tatalunin sila ng kordero, sapagat siya ang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga hari. Kasama niya sa tagumpay ang kanyang mga tinawag, pinili at tapat na tagasunod. 또 천사가 내게 말하되 네가 본 바 음녀가 앉아있는 물은 백성과 무리와 열국과 방언들이니라. Ang 10 sungay na nakita mo at ang halimaw ay mapupuot sa reyna ng kahalayan. Aagawin nila ang lahat ng ari-arian nito at iwan siyang hubad. Kakainin nila ang kanyang laman at susunugin siya. 이는 하나님이 자기 뜻대로 할 마음을 그들에게 주사 한 뜻을 이루게 하시고 그들의 나라를 그 짐승에게 주게 하시되 하나님의 말씀이 응하기까지 하심이라. Ang babaeng nakita mo ay ang tanyag na lungsod na may kapangyarihan sa mga hari sa lupa. 아멘. Amen. 만왕의 왕이신 어린 양이라는 제목으로 하나님께서 주시는 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe mula sa Panginoon na may pamagat ang kordero, ang hari ng mga hari. 요한계시록 17장은 계시록 중에서 여러 가지 이제 이 해석하기가 용이하지 않은 아주 어려운 장이라고 말들을 하고 있죠. At maraming ang nagsasabi na ang mga bahagi ng aklat ng pahayag ay mahirap na ipaliwanag o ito ay isali sa pag-unawa ng tao. 그러나 하나님께서 사랑하는 우리에게 주신 말씀입니다. Ngunit ito'y mensahe ng Diyos para sa atin na iniibig niya. 어렵고 안 되는 이유는 내가 나의 주인 노릇하려고 하니까 어렵고 안 되는 거예요. At mahirap itong unawain kapag ikaw ang Panginoon ng iyong sarili. 지금 만왕의 왕이시고 만주의 주이시고 우주 만물을 창조하신 그리스도 예수님이 우리 안에 임하셨습니다. Ngayon ang Panginoong Hesukristo na siyang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga hari ay sumasa atin na. 그걸 사람들이 이제 이론으로만 알고 워낙 잘 믿지 않고 누리지 않기 때문에 지금 망대라는 개념으로 설명을 하고 있지요. Dahil karamihan ng mga tao, ito ay kaalaman lang sa kanila o teorya lang, hindi talaga nila nararanasan. Kaya nga ngayon sa mga mensahe natin ginagamit yung term na tower o yung partisan. 천국 보좌의 망대를 내 안에 세우고 그 망대에 실은 하나님의 성전이죠.
하나님의 성전이 내 안에 임하시고 주 예수께서 나를 온전히 주관하시도록 하는 게 승리의 비밀입니다. Dapat na itatag natin sa kalooban natin yung power o yung partisan o yung templo ng Diyos kung saan tayo mismo ang templo ng Diyos at tunay nga na maranasan natin ito sa ating buhay. 나는 아무리 똑똑하고 능력 있고 뭐 아주 훌륭해도 나는 안 돼요. 절대 불가능입니다. Kaya naman tayo katalino o kasikat, hindi mangyayari yung mga bagay ayon lang sa sarili natin. 그럼 내 상태가 어찌 되었건 간에 주님이 나를 온전히 주관하시도록 나를 주께 맡겨드리면 천국 보좌의 망대가 내 안에 굳게 서면 절대 가능한 것입니다. Ngunit kung ganap na isusukot pagkakatiwala natin ang ating sarili sa Panginoon, ang partisan mula sa kalangitan ang siyang maitatatag sa atin sa gaganap ang mga bagay. 특별히 요한계시록 17장부터 20장은 이제 종말에 있을 악의 세력의 멸망과 최후 심판에 대해서 말씀하고 계세요. Lalo na sa mga Kapitulo 17 at hanggang 20 ng Aklat ng Pahayag, ito yung nagsasabi patungkol sa mga sadat na darating, pwersa ng kasamaan at huling paghukom sa mga katapusang araw. 이는 이제 지구 종말 때 사는 이제 사람들에게만 한정되는 얘기가 아니라 우리 각 사람은 개인 종말을 다 맞게 돼 있어요. At nakita natin na hindi lang ito patungkol sa mga bagay na magaganap sa mga huling araw, ito patungkol din sa hangganan ng bawat individual. 개인 종말 때 이제 각 사람이 그대로 임하기 때문에 이 말씀을 잘 붙들어야 돼요. Dahil darating ang individual na katapusan o hangganan, dapat napanghawakang maigi ang mensahe na ito. 특별히 본문 17장은 큰 음녀의 정체와 활동 그리고 그들에게 내릴 심판을 지금 말씀하고 계세요. Ganun din naman sa Kapitulo 17, sinasabi patungkol sa pagkakilanlan o yung mga gawain ng babae ng kahalayan at yung paghukom na ibababa ng Diyos sa kanila. 여러분 이제 우리의 관심이 이 세상에 나 중심, 육신 중심, 물질 중심, 세상 중심이면 일단 이 육신에 속한 자요 영적 분야가 무지한 거예요. Kung tayo sa mundo na tayo nakasentro sa sarili natin, sa pera, material na bagay, o sa mundo, tayo matatawag na makalaman pa rin at hindi natin alam ang spiritual na labanan. 그런 사람은 이제 육신에 묶이고 세상에 묶여서 실은 아무것도 할 수 없어요. Ang mga tao na tayo nakatali sa sarili nila at sa mundo, wala silang anumang magagawa. 그 영적 전쟁에 포로된 상태에서 이제 묶여 살고 있는 거죠. Kaya namumuhay sila, na nakatali sila, parang mga bihag sa spiritual na labanan. 그러나 우리의 삶은 우리의 싸움은 혈과 육에 대한 것이 아니요 이제 영적 싸움이에요. 영적 전쟁 속에서 우리가 살고 있는 거예요. Ngunit ang ating buhay o ang ating pakikipaglaban ay sa spiritual at hindi sa dugo at laman. 여러분 그걸 절대로 잊지 마세요. Huwag na yung kalimutan. 그러면 육신적인 일, 세상 눈에 보여지고 들려지는 이런 일들에 묶이지 않는 거예요. Sa gayon, hindi tayo matatali sa anumang mga pangyayari na darating. 근데 우리로 하여금 이제 영적인 삶에서 이제 깨닫지 못하고 육신에 속하게 하고 오직 그리스도 오직 전도 붙들지 못하도록 속이고 도적질하는 이 일에 앞장선 이 존재들이요. 지금 음료로 큰 음료로 설명되고 있어요. Kung tayo ay natatali sa mga bagay na pisikal at hindi natin maunawaan ang mga spiritual na bagay, tayo ay patuloy na dadaan sa spiritual na labanan at hadlangan tayo ng kapangyarihan na manghawak tanging sa pag-iebanghelyo. 그래서 우리의 영적 싸움은 아담이 범죄한 뒤로 모든 사람이 죄를 범한 뒤로 이제 이 에덴 동산에서 쫓겨나면서부터 영적 싸움이 시작됐어요. Ang spiritual na pakikipaglaban ay nagsimula matapos na nagkasala si Adan kabilang ang sangkatauhan sa kanya nang pinalaya sila doon sa hardinang Eden. 마귀가 주도하는 이제 이 내용들은 그리스도 붙들지 못하도록 하고 전도 못하도록 하는 일이 가장 주된 일입니다. At ang pinaka-punto ng Diablo o ni Satanas sa kanyang mga gawain ay huwag nating panghawakan ng tipan ni Kristo at ang pag-iebanghelyo. 이제 그때 마귀가 세상 권세, 세상 문화, 세상적인 이것들을 이제 큰 음료라고 표현되죠. 이것들을 사용해서 이 속이고
도적질하고 죽이는 것입니다. Kaya ang ginagawa ng Diablo para makapagnakaw siya at manira siya ay dinadahin tayo sa pamamagitan ng mga material na bagay, ng mga kalayawan sa mundo, maging ng makamundong kultura upang hindi tayo lumapit sa Diyos. 그래서 우리의 삶에서 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도와 이를 모르도록 방해하는 이 마귀, 흑암, 큰 음녀의 세력이 실제 상황이에요. Ang Diablo o ang kapangyarihan ng kadiliman na siyang kahalayan binabanggit dito ay nais na pag tayo ay hindi ba dahil ng mga ito lumaya sa mga ito. 근데 우리가 육신에 속하여 돈, 내 능력이 나는 가난하고 뭐 이런 데 잡혀 있으면요. 이젠 마귀에게, 큰 음녀에게 잡혀 있는 거예요. Ngunit kung sa sariling lakas natin o sa pera tayo nananangan, tayo ay patuloy na dadayain ng Diablo sa mga bagay na ito. 그러나 노예로 팔려가서도 그리스도 오적으로 붙들고 누리면 요셉과 같은 삶을 사는 거예요. Kahit na ipagbili ka na isang alipin, maaari ka mamuhay na katulad ni Joseph. 이 큰 음녀의 세력, 흑암의 세력들은 구약시대 이스라엘로 하여금 그리스도 언약 놓치고 우상을 숭배케 하여 망하도록 했지요. Makikita natin ang pagbagsak o pagkawasak ng Israel na kanilang pinanghawakan ng mga bagay sa mundo. Ito yung matinding kahalayan na nababanggit dito. 계속 활동을 해요. 신약시대 초대교회로 하여금 그리스도 언약 놓치고 우상화돼서 배교한 큰 성 바벨론으로 전락하게 만들었어요. Maging sa panahon noon ng unang iglesia, sila ay nawaglit sa tipan ng Panginoon at nahulog sila sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at silang inalipin doon sa nakitang Diyos ng Babylonia. 그래 우상화되고 배교한 큰 성 바벨론은 바로 로만 캐토릭 아닙니까? At hindi ba dito nagmula ang Romano Katoliko? 지금 말세 시대인 오늘날에도 3단체 등을 통해서 돈, 세상만을 감지하는 이 육신에 속한 자 돼가지고 사치나 허영, 음란 이런 쾌락에 파묻혀서 하나님을 대적하는 세속 문화 속에 묶이고 있는 거예요. Hindi naman sa panahon natin, sa kasalukuyan, nandiyan ang tatlong organisasyon na patuloy na nag-influensya sa buong mundo at ang mga tao nga ay nililiping nila sa mga material na bagay, mga kalayawan sa mundo, kahalayan, materialismo, at sa sekular na kultura. 그렇다면 첫 번째로요. 큰 음녀와 그를 따르는 자들에게 임할 심판이 무엇인가를 하나님이 계속 강조하고 있어요. Ngayon ay sa unang bahagi nating mensahe, binabanggit yung paghuhukom na ibababa ng Panginoon sa babae ng kahalayan at andun din yung mga tagasunod niya. 큰 음녀라고 호칭한 이유는요. 가증한 것들의 의미요. 하나님을 대적하는 모든 세력을 낳은 자라는 뜻이에요. Siya ang nakilang patutot o sinasabi na babae na kahalayan at siya din ang ina ng mga kasuklam-suklam. 우리가 영적 음행은요. 나 자신 육신에 속한 상태에서 하나님 아닌 것을 하나님처럼 섬기는 우상 숭배를 가리키는 이런 표현이 이제 영적 음행이라고 그러는 거예요. Ang spiritual na kahalayan, ito yung tinatawag natin na patungkol sa pagsamba sa ibang mga Diyos-Diyosan na dapat ang Panginoon ang nandun sa lugar na iyon. 여러분 하나님 우리에게 좋은 공기를 마시고 호흡하며 좋은 음식을 먹도록 다 해주셨잖아요. Hindi ba pinagkakalog ng Diyos sa atin ang hangin para ng hapin natin, nakakain tayo ng tubig, nakakain tayo. 그걸 이제 이 호흡하며 누리며 하나님께 감사해야 되겠죠. At habang nararanasan natin ang paghinga, dapat na magpasalamat tayo sa Diyos. 근데 그런데 별 감사 않고요. 호흡하는 이거 감사하지 않고 그 이상한 그 담배 뻐끔거리며 이제 그리 사는 인생들은요. 지금 정신적으로 문제가 되고 음녀에게 쏘가 사는 거예요. Kung wala tayong gaanong pasasalamat, sa halip ay niisip lang natin yung mga bagay sa mundo na ito, nahulog tayo ngayon sa spiritual na kahalayan. 그게 발전되면 이제 마약으로 들어가고 중독으로 들어가고 이제 점점 세상에 묶이는 거예요. At andun din ang iba't ibang adiksyon, katulad na sa droga, at patuloy na nahulog ang tao sa mga bagay ito sa mundo. 그러면 이제 음녀에 묶이면 온 세상을 음란함으로 다스리고 영향을 그 음녀가 끼치는 거예요. Makita natin sa pamamagitan nga ng babae na ito ng kahalayan, patuloy din yung influensya sa buong mundo upang mahulog dito ang mga tao.
이 땅의 임금들과 땅에 사는 자들이 그녀와 더불어 음행한다고 2절에 말씀하셨잖아요. 지금 전부 그런 식의 삶을 살아요. Sa talatang 2, sinabi na ang mga hari sa mundong ito ay nakiatik sa kanya. Ganito ang kalagayan ng mundo ngayon. 그러면 그 음녀는요, 7머리와 10뿔을 가진 붉은 짐승을 타고 있다고 이제 3절에 말하고 있어요. Sa talatang 3 naman, ibinanggit na ang babae na ito ay nakasakay sa isang pulang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay. 계시록이 기록될 당시에는 7머리와 10뿔을 가진 붉은 짐승을 타고 있는 이제 이 로마라는 이 거대한 걸 이제 이용해서 그 문화들을 이렇게 장악하며 활동하고 있는 이 음녀를 지금 얘기하고 있는 거죠. At dito sa nabanggit na nakasaad dito sa aklat ng pahayag na pulang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay patungkol ito sa Roma. Nandun yung dakilang impluwensya nila sa panahon ng kultura nila at ang kanilang mga gawain. 당시에 자줏빛과 붉은빛 옷을 입는다는 것은요, 최고급 의류고 이제 왕들이나 그 고위층에서만 입을 수 있는 거예요. At kung ang kulay ng damit mo noon ay kulay na pula at ube, at ito may ginto, matatawag na ikay maharlika. 그 위에 이제 Tulad ng hari. 금과 보석과 진주로 꾸미고 가증한 물건과 음행에 더러운 것들로 가득 담은 금잔으로 이제 마시고 있어요. Yung sinabi rin doon sa talatang 4 na ang kanyang mga alahas na ginto, mga halagang bato at perlas, hawak niya ang isang gintong kopa na puno ng kanyang kasumpa-sumpang mga gawa at kahiyahiyang kahalayan. 뭘 마시고 있습니까? Anong iniinom niya mula roon? 온갖 더러운 것들, 음행, 가증한 것들이 이제 이 마시는 내용들이에요. Ito yung mga kasumpa-sumpa at kahiyahiyang mga gawain ng kahalayan niya. 그래서 그 음녀의 이마에 써진 그 이름들이요, 비밀이라, 큰 바벨론이라, 땅의 음녀들과 가증한 것들의 엄이라, 이런 이름이 써져 있어요. At sa kanyang noo ay nakasulat ang isang pangalang may lihim na kahulugan, ang tanyag na Babylonia, ang ina ng mga nangangalo niya at ang lahat ng kahalayan sa lupa. 이게 전혀 어려운 게 아니죠. At hindi ito mahirap, why? 이게 세상 풍속을 줬고 공중의 권세자들은 마귀를 따라 사는 삶의 이 모습들이에요. Ito yung kalagayan ng mga magpapangyarihan sa mundo na sumusunod sa gawain ng Diablo. 이 가운데 살면서 나 중심에 묶이고 물질 중심에 묶이면요, 이들의 이 세상에 포로될 수밖에 없어요. Hanggang sila nakasentro sa sarili nila at sa mga material na bagay, wala silang magawa kundi maging bihag sa mundo na to. 그러면 어떻게 해야 됩니까? Anong dapat natin gawin? 그럼 나는 안 되는 거예요. Sa sarili natin, hindi pwedeng mangyari. 하나님의 유일한 언약, 오직 그리스도로 담내고 이제 삶은 오직 전도의 방향 맞추고 주님 안에 굳게 서야 되는 거예요. Ngunit dapat tayo magkaroon ng kasagutan tanging kay Kristo lamang at tumungon tayo sa tanging pag-ebanghelyo at tumindig tayo na may katibayan sa pananampalataya sa Panginoon. 이걸 내 안에 보좌의 망대를 세웠다는 것이고 성령의 인도하심을 그때 받는 것이죠. At ito yung ibig sabihin na naitatag sa atin ang toray ng kalangitan, ang trono ng Diyos at ang banal na Espiritu ang siyang gumagabay sa atin. 그러면 이제 14절과 같이 내 형편과 처지가 어떤 상황이든 만왕의 왕이신 주님이 내 모든 문제 해결하신 어린 양이신 주님이 내 안에 계시고 나를 주관하시기 때문에 승리는 보장되는 거예요. Sa gayon, anumang kalalagayan tayo naroroon, makita natin na ang kordero na siyang nagtagumpay na sa lahat ng bagay ay sumasa atin kung kaya nakagarantiyan ng katagumpayan natin. 어떤 상황 속에서 두려워 떨 이유가 없죠. Walang dahilan na matakot tayo sa anumang bagay. 왜냐하면 모든 문제 해결하신 주님이 나와 함께 계시는데 Kasama na natin ang Panginoon na siyang lumutas ang lahat ng problema. 그러면 두 번째로 우리가 주님 안에서 이 믿음의 삶을 살면요, 최고의 축복인 순교자의 축복도 받을 수가 있어요. Ikalawa, kung iyong ingatan ng pananampalataya sa Panginoon, pananatili nito ang pagpapala ng isang martir ay darating sa iyo. 6절에 보면 내가 봄에 이 여자가 성도들의 피와 예수의 증인들의 피에 취한지라 그랬어요. Sa talatang sa sinabi, nakita ko ang babae na lasing sa dugo ng mga hinirang ng Diyos at sa dugo ng mga martir na pinatay dahil kay Jesus. 이 말은 무슨 말이냐? 피 흘려 죽음 일이 두려워할 일이 아니고요. 마지막 때 순교자의 반열에 들어갈 수 있는 축복의
길이 넓게 열려 있음을 알 수 있어요. At hindi dahil nabanggit dito ang pagdanak ng dugo ay dapat ikatakot natin ito. Sa halip, ito ay makikita natin na linya ng mga martir na isang dakilang pagpapala na nabubuksan para sa atin upang makiisa tayo rito. 우리는 주 예수 그리스도 안에 거하면 돼요. Tayo manatili lamang sa Panginoong Kristo. 주 예수 그리스도께서 나를 온전히 주관하시도록 말씀과 기도 속에 살면요. 성령의 능력이 내게 임하게 돼 있어요. Mamumuhay tayo sa loob ng panalangin at ng salita ng Diyos. Ang Banal na Espiritu ay kikilos sa atin at tayo ay nananatili sa Panginoon. 그러면 어두움인 큰 음료와 세속 문화를 대적하고 그 위에 빛을 발하며 우리 후대들을 보호하고 그 안에서 묶여 사는 불신자들을 건져내는 축복 속에 들어갈 수 있는 거예요. Ngayon ay magkakaroon tayo ng pagpapala na mapagtagumpayan natin ang sekular na kultura ng mundo, maging ang mga darating na mga bagay sa hinaharap, maging dakilang babae ng kahalayan. 그래서 베드로전서 4장 7절에 만물의 마지막이 가까이 왔으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라고 하셨죠. Kaya sinasabi nga sa unang Pedro 4:7 na nalalapit na ang katapusan ng lahat ng mga bagay kung kaya't manatili kayong gising at manalangin. 믿는 우리의 삶은요, 육신을 위한 것이 아니라 영적 전쟁 중이라는 사실을 명심해야 돼요. Dapat nating pakatandaan ang buhay natin sa pananampalataya ay hindi sa laman, kundi ito'y nasa spiritual na pakikipaglaban. 그래서 영적인 눈을 열고 심판받을 악한 세상을 분별하며 저들을 위해 기도하고 흑암 결박하며 믿음으로 살 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya buksan natin ang ating espiritual na mata at labanan natin ang kapangyarihan ng kadiliman, ang kasamaan sa mundo na ito na hukuman ng Diyos at mamuhay tayo sa pananampalataya. 지금 영의 눈을 뜨고 보면요, 하나님을 대적하고 그리스도를 반하는 악한 영의 활동이 온 땅에 가득해요. At kung buksan nga natin ang ating espiritual na mga mata, makikita natin ang mga gawain ng masasamang espiritu at ng diablo na lumalaban sa Diyos. 불신앙적인 세속 문화의 영향력이 막강합니다. At nagkalat na rin sa buong mundo ang impluensya ng kawalang pananampalataya at ng pagkahulog sa makamundong kultura. 이를 꺾고 빛을 발할 수 있는 비밀은 오직 그리스도 담내고 오직 전도의 방향 맞추면 돼요. At upang pagtagumpayan ng mga ito, dapat lang tayo magkaroon ng konklusyon o kasagutan tanging kay Kristo at magkaroon ng tanging direksyon sa pag-ebanghelyo. 그러면 인류 최고의 두려움의 대상인 사망은 더 이상 우리에게는 두려움의 대상이 아니에요. Sa gayon, ang kamatayan na siya kinakatakutan ng mga tao sa mundo ay hindi na bagay na ating katatakutan. 왜냐하면 우리의 이름은 이미 천국 생명책에 기록되어 있어요. Dahil ang ating pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay sa langit. 이제 영원한 천국의 축복된 영생의 삶과 빛나는 멸관이 우리를 기다리고 있어요. At naghihintay sa atin ang pinagpalang walang hanggang buhay at ang nagniningning na korona sa walang hanggang kaharian ng kalangitan. 그래서 우리에게는 이미 승리가 보장되어 있는 거예요. Kaya nakagarantiya na sa atin ang katagumpayan. 승리가 보장된 길의 언약의 여정을 우리가 가고 있기 때문에 그리스도께 맡기고 따르면 되는 거예요. At dahil nakagarantiya ng katagumpayan natin, habang lumalakad tayo ngayon sa lakbayan ng tipan, dapat lang tayo na tumuon kay Kristo. 그러면 세 번째로 반대로 큰 음녀와 두 짐승과 그들을 따랐던 자들의 결말이 어떻게 됩니까? At sa pangatlong bahagi namin sa natin, ano yung kahantungan ng babae na kahalayan, ang dalawang halimaw, at ang mga sumunod sa kanila. 당시 로마는요, 이제 로마 안에 7개 작은 산 위에 세워진 도시가 로마였어요. At ang panahon na iyon, ang Roma isang lungsod na naitatag sa ibabaw ng 7 mga burol. 그래서 사도 요한 당시에 이 큰 음녀와 두 짐승의 정체는요, 로마 제국가 그 문화라는 사실을 지금 은밀하게 밝히고 있는 것이죠. Kaya nga sa panahon ni Apostol Juan, ang pagkakilala ng dakilang patutot at ng dalawang halimaw, ito ay lihim na ihayag. 그러나 우리는 이제 그보다 넓게 봐야 돼요. 아담 이후 세상 끝날까지 각 시대별로 공중권세로 세상 속이며 끌고 가는 이 세력들이요, 지금 밝히 눈에 보이잖아요. Ito ay ang Imperyong Roma at ang kultura nito. Gayman, ay makikita natin na patungkol din dito sa puwersa na dumadaya o humihila sa mundo patungo dun sa
kapangyarihan ng mga nagahari sa sanlibutan hanggang sa katapusan ng mundo. 10개의 뿔이라는 말이 나오는데 이게 뭐 이유가 어떻고 복잡한 소리 하는데 그게 아니에요. 10이라는 수는 충만수인데 세상에 그리스도를 데려가는 모든 권세들, 모든 세력들을 의미하는 거예요. At makita natin dahil nabanggit ay sa nga hindi dapat na maging komplikadong unawain ito, ang bilang na 10, ito ay patungkol sa pagiging sapat o puno na. At makita natin na ito'y patungkol sa mga kapangyarihan na lumalaban kay Kristo sa mundong ito. 이들이 오직 그리스도 오직 전도 말하는 그리스도인들을 공공의 적으로 삼을 것임을 지금 말씀하고 계세요. At sinasabi nga na ituturing nila na kaaway ang mga Kristiyano na nagpapahayag patungkol kay Kristo o patungkol sa pag-ebanghelyo. 그래서 사탄의 하수인인 이 음료나 짐승은요, 어떤 한 존재가 아니라 아담 때부터 시작해서 역사 가운데 끊임없이 변화무쌍하게 등장하며 복음을 붙들지 못하도록 방해하는 존재라는 사실을 명심하세요. Napakatandaan natin na ang mga lingkod natin ni Satanas, yung babae ng kahalayan, maging ang halimaw, hindi lang sila iisang nilalang, ngunit sila yung mula pa lang kay Adan hanggang ngayon ay walang patid, patungo sila sa pagsira sa mga nilalang ng Diyos sa kung kasaysayan. 그러면 오늘의 요절 14절을 우리 함께 합독해 보십시다. Ating isa pang sabay-sabay na basahin ng talatang 14. 자, 그들이 어린 양과 더불어 싸우려니와 어린 양은 만주의 주시오 만왕의 왕이심으로 그들을 이기실 터이요. 또 그와 함께 있는 자들 곧 부르심을 받고 택하심을 받은 진실한 자들도 이기리로다 그랬어요. Ito ang sinabi. 승리는 보장되어 있는 것입니다. Naka-garantiyan ang katagumpayan natin. 만유의 주시오 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도 어린 양 예수께서 지금 우리와 함께 계시는 거예요. Ang Panginoon Kristo na siyang Kordero, Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari ngayon ay nasa atin. 그래서 우리는요 주님과 함께 항상 승리의 발걸음을 걸을 수밖에 없는 거예요. Kaya wala tayong magawa kundi patuloy sa bawat hakbang natin. Ito ay matagumpay na hakbang kasama ang Panginoon. 악의 세력은 결국 이 주님과는 이제 이 대적할 수 없는 세력이기 때문에 결국 그들끼리 내분으로 무너진다고 오늘 본문에도 기록되어 있어요. Sinasabi nga dito sa ating binasa kanina, ang pwersa ng kasamaan na to na nais makitigma sa Panginoon ay mawasak at ito ay magkakaroon ng pagkakahati-hati. 여러분 영화를 봐도요 이 악의 세력들은 막 서로 다투고 싸우고 죽이고 분열하고 있지요. Nakita natin na sa mga napapanood din natin, kapag andun yung pwersa ng kasamaan, kadiliman, andun lagi yung pagkakabahabahagi, andun yung kasalanan sa kanila. 그러나 하나님의 은혜가 있는 곳은요 서로 하나 될 수 있는 축복이 있게 돼 있어요. Kapag nandun ang biyaya ng Diyos, andun yung pagpapala na pagkakaisa. 16절 보세요. 네가 본 바 이 열불과 짐승은 음료를 미워하여 망하게 하고 벌거벗게 하고 그의 살을 먹고 불로 아주 사르리라고 하셨어요. Sa talatang 16, sinasabi, ang 10 sungay na nakita mo at ang halimaw ay napupuot sa reyna ng kahalayan. Aagawin nila ang lahat ng ari-arian nito at iiwan siyang hubad. Kakainin nila ang kanyang laman at susunugin siya. 그럼 오늘의 결론이요. 믿는 우리는 적을 알고 나를 잘 알아야 돼요. Sa ating konklusyon, dapat na makilala natin ang mga bagay na ito, ang ating mga kaaway, ganun din ang ating sarili. 성경이 이제 딱 대조를 해서 말하는 두 가지 중에 두 여자와 두 도시를 대조합니다. Dito sa Biblia, makikita natin, andun yung paghahambing ng dalawang babae at dalawang lungsod. 두 여자 하면 더러운 음녀, 정결한 신부를 이렇게 대조해요. At ang paghahambing, una ng isang maruming babaeng nakahalayan at pangalawa naman ay ang babaeng ikakasal na malinis. 두 도시는 바벨론과 새 에루살렘을 대조해요. At ang paghahambing ng dalawang lungsod ng Babylonia at ang bagong Jerusalem. 중간지대는 없어요. Wala nang anong paman sa gitna nito o sa pagitan nito. 그렇다면 그리스도를 주로 온전히 모시지 않은 세상 사람들은 모두 음녀 바벨론이고 그 바벨론 백성들이에요. Kaya yung mga tao sa mundo na to na hindi kumilala kay Kristo bilang Panginoon, sila yung kabilang doon sa babae ng kahalayan o sa patutot
at dun sa lungsod ng Babylonia. 이 바벨론이란 이제 적극적으로 하나님 싫어하고 음행을 주도하고 육신적이요 이제 이런 사람들이에요. Ang mga taga-Babylonia, sila yung matatawag na talagang aktibo sila sa mga kahalayan, palayawan sa mundo na to at hindi nila kinikilala ang Diyos. 이제 사도 바울은 그들은 자기 배 육신의 정욕을 신으로 섬기는 자들이라고 말을 하죠. Kaya ang sinabi ni Apostol Pablo na ito yung mga pinaglilingkuran yung sarili nilang tiyan. 그래서 빌립보 3장 19절에 보면요. 저희의 마침은 멸망이요. 저희의 신은 배요. 그 영광은 저희의 부끄러움에 있고 땅의 일을 생각하는지라 그랬어요. Sinasabi sa Filipos 3:19, kapahamakan ang kahihinatnan nila sapagkat ang dinudiyos nila ay ang hilig ng kanilang katawan. Ikinararangal nila mga bagay na dapat sana nilang ikahiya at wala silang iniisip kundi mga bagay na may kinalaman sa mundong ito. 그래서 그들 안에는요. 마귀의 망대가 굳게 서 있어요. Makikita natin na kanilang, matibay na itinatag ang kanilang mga tore. 그러나 이런 구속사의 흐름 속에서요. 우리가 확인할 수 있는 것은 그리스도 예수님의 승리는 사단이 최종적으로 완전 제거되고 멸망됨으로써 완성된다는 사실을 잘 아시기를 바랍니다. Ngunit magkakaroon tayo ng katiyakan o matitiyak natin na sa daloy ng kasaysayan ng pagtubos ng Panginoon sa atin, na tuloy si Kristo ay nagtagumpay na ganap laban kay Satanas. 예수께 십자가에 못 박히시고 마지막 숨을 거두시며 마지막으로 하신 말씀 다 이루었다고 선포하셨어요. Kaya ngayong huling katagaan na kanyang binitawan bago siya nilagutan ng hininga doon sa krus, ang lahat ay naganap na. 우리를 구원하실 그리스도의 약속이 다 이루어져 이미 십자가에서 승리하셨어요. Doon sa krus ay nagtagumpay na ang Panginoon at kanyang ginanap na ang lahat ng bagay sa atin. 그래서 그리스도 예수님을 구주로 모신 우리에게는 완전한 승리는 이미 이루어진 것이나 마찬가지죠. Kaya katulad nito na ang lahat ng bagay na sinabi ng Panginoon sa atin ay ginanap na niya. 그래서 사도 바울이 이제 성경을 통해서요. 이 사망아 네가 쏘는 화살이 어디 있느냐고 사망을 향해 꾸짖었지요. Kaya maging si Pablo ay sinabi niya na kamatayan nasaan ngayon ang iyong kamanda. 그래서 주님은 본문 말씀을 통해서요. 이제 종말을 사는 성도들이 현실을 어떻게 대처해 나가며 어떻게 믿음을 지켜야 할지를 가르쳐 주고 계세요. Ngayon sa tekstong ating binasa, ang Panginoon ay tinuturuan ng mga mananampalataya na namumuhay sa mga huling araw kung paano ba nila haharapin ang mga pangyayari at pananatilihin ang kanilang pananampalataya. 세상의 모든 각 사람은 각기 시한부 종말을 살고 있는 거예요. Sa katotohanan, ang bawat tao ay namumuhay na sila nilalapit sa kanilang hangganan. 내일 내 것이라고 말할 수 있는 사람은 아무도 없어요. Walang sino mang makapagsasabi na sa kanila ang bukas. 그럼 오늘이 종말일 줄 모르기 때문에 종말을 이렇게 사는 자세로 사는 거예요. Hindi nila alam na ganito ang kalalagayan nila kahit namumuhay lang sila ayon sa ngayon. 그래서 오늘 이 우리가 다루는 이 계시록 이 말씀은요. 악의 본체인 사단의 세력이 하나님의 심판에 의해서 무너지고 만물이 어린 양의 권세 아래 회복된다는 사실을 밝히 보여주고 계세요. Halino nga na isinasado, pinaliliwanag dito sa ating binasa na sa dakilang paghukom ng Panginoon ay ganap na luluhod mawawasak ang lahat ng pandarayan ng kaaway ni Satanas sa mundo nito. 우리가 두려워하지 아니하도록 계시록 14장과 16장에 이어서요. 이제 17장에서까지 큰 성 바벨론에 대한 하나님의 심판을 세 번이나 특별히 강조하셨어요. Makikita natin sa Kapitulo 14, 16 at 17 ay may 3 beses na ipinahayag dito yung dakilang paghukom ng Diyos sa Babylonia. 물론 창세 이래 하나님처럼 되려고 했던 인류의 오만과 이 교만 끊임없이 계속되고 있죠. Dahil patuloy andun ang pagmamataas ng mga tao na nais na maging katulad ng Diyos. 그런데 하나님께서 역사 속에 등장했던 수많은 이 큰 성 바벨론들을요. 거듭거듭 심판하셨어요. Patuloy din naman andun yung paghukom ng Diyos na hindi mabilang sa Babylonia na tanyag. 이 사단의 미혹은 에덴 동산에서 아담과 함께 모든 사람이 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 선고받게 하셨죠. Diba, sa pagdarayan ni Satanas na kung saan nahulog ang mga tao sa kasalanan, kasama kay Dan,
ay nagrebelde laban sa Diyos at siya'y sinintensyahan sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. 그러나 하나님께서 우리를 이처럼 사랑하사 그리스도를 통해 모든 문제 해결하실 구원의 언약을 주셨습니다. Dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, ibinigay niya sa atin ang tipan upang iligtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 근데 그 이후 그리스도 언약 붙들지 못하도록 속이는 사단의 계기는요, 세상 끝나는 날까지, 각 개인의 종말의 날까지 끊임없이 계속되고 있어요. Dapat na isa-isip natin na walang patid andun yung patuloy na pagkilos ng Diablo upang dayain ang mga nasa mundo. 그렇기 때문에 우리는 오직 그리스도, 오직 전도의 이 방향 맞추고 그리스도 뵙는 그날까지 영적 싸움에 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Kaya dalain ko at pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan niyo lang tangi ang tipan ni Kristo at itama niyo ang direksyon niyo sa tanging pag-iebanghelyo at magtagumpay kayo sa spiritual na labanan. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Ang mahal na Panginoon, salamat po. 우리의 모든 문제 해결하신 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제 주님과 함께하는 삶 속에 저희를 불러주심을 감사합니다. Salamat po na nilutos niyo lahat ng bagay sa amin at kami po ay tinawag pinili niyo. 이제 절대로 나 중심, 물질 중심에 속지 않게 하옵소서. O hindi po kami madayan, pagiging nakasentro sa sarili namin o sa mga material na bagay. 오직 그리스도, 오직 전도에 방향 맞추고 주님 따라 살게 하옵소서. Ay, mamuhay po kami, nakatamang direksyon ng buhay sa tanging kay Kristo at pag-ebanghelyo at nakatuon sa inyo, Panginoon. 그래서 큰 음료들을 통해 세상 풍속을 좇고 공중의 권세한 자를 따르며 쏟게 만드는 흑암 저주의 세력을 꺾어버리고 날마다 승리할 수 있게 하옵소서. At tinatalian po namin ang kapangyarihan ng katiliman na kumikilos sa mundo na to, sa mga may kapangyarihan sa ipapawi, ganun din sa babae na kahalayan na kumikilos sa pangalan ng Panginoon Kristo. 성전된 저희 안에 보좌의 망대가 굳게 서서 주의 뜻 이루게 하옵소서. Hindi niyo po kami nakatagumpayan at bilang mga templo ninyo, itatag niyo sa amin ang tore ng trono ng inyong kalangitan. 그리고 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Mga dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘, 아멘.